nandito na ako sa Morse, Saskatchewan. Dito sa gumagawa pala to sila ng turbine. I mean nag-assemble ng turbine. So mag-unload ako. Loading. Kailangan ng helmet. Then baka babalik ako ng US after this one. Yun pa lang sa ano, yung sinasabi ko na city path, yun ay gagawin mo siya pag nasa loob ka ng Canada tapos papasok ka ng Amerika, or nasa loob ka ng Amerika papasok ka ng Canada. Para yun sa ano, para iwas, dugtong ko lang, para iwas dun sa may mga sinisingit ng mga kontrabando ba na makapasok sa Canada. Kasi ikaw din kasi yung kawawa pag meron kang na plantiran ka ng kontrabando, kasi may mga ibang mga illegal na mga utak ng tao ikakarga sa truck, tapos pagpasok mo sa Amerika susundan ka lang kung saan ka titigil, or pagpasok mo sa Canada susundan ka lang kung saan ka titigil, tapos doon nila kukunin sa truck. So para sa safety mo, para iwas ka sa aberya, iwas ka makulong, so kailangan i-check mo yung city path. Para yun sa'yo. Para, hindi yun para sa kanila. Para yun sa'yo. Kasi wala ka nang kawalan nun pag nailagay na sa truck mo. Hindi ka na makakapag-deny yun. Hindi sa akin yan. O, bakit nandyan sa truck mo, di ba? So yun yung ano, yun yung, ewan ko lang kung ginagawa ng mga truck driver yun na pumapasok ng Canada or pumapasok ng Amerika, yung city path. I don't know kung ano. Huwag lang kayong kumpiyansa, lalo sa mga hotspot na mga states na maraming talamak ang droga. Huwag lang kayong kumpiyansa na basta pre-trip ka na ng pre-trip, hindi mo chine-check kung may mga kontrabandos na naisingit sa'yo. So yung naisingit ko lang yung sa ano, yung sa city path na yun. And tatapusin ko muna itong aking paperwork. Wala pa yung mag-unload, pero nandito ako sa site. So ito yung site. Nandito yung mga yung poste ng turbine na kakabit nila, mga oversize. So nandito lahat. Meron pa dun sa gilid. Meron pa dun. So itong karga ko, ano lang to, yung mga cooling system ng turbine. Okay, nagsisimula na silang mag-arangkada papunta dun sa site. Ako, ito, susundan ko to. Yan, umarangkada na rin yung isang queue line dun. So, pinauna na kami ngayon dito. Mahuhuli kayo kasi mabibigat yung karga nyo. Yan ang katawan ng ano, yung wind turbine na yan. Laki pala niya. Pero pag titingnan mo sa malayo, parang ang liit-liit niya, no? Ito, heavy hauler talaga to na ano, queue line. Laki ng gulong niya sa unahan. Queue line din, heavy hauler.
ang mauna. Kasi light yung sa amin. So ito yung mga wind turbine dito na ini-install nila. Itong area na ito, tsaka dito. Hindi ko lang alam kung makikita nyo pa eh. Okay, so I think malapit na kami sa site kasi nandun na yung isang truck. Pagkatapos ko dito sa unloading from Morse, magdadrive ako papuntang Regina. Meron akong pick up sa Regina, din papuntang South Dakota. So ito pa lang ito naisip-isip ko lang, ito pa lang mga oversize. Takes time, no? Yung ewan ko lang kung parehas ba yung takbuhan nila na makakatakbo ka ng 113 km/h or meron silang specific lang na speed. Kasi nga mga oversize sila. But unlike dun sa dito kagaya sa amin na mga mga legal size tapos step deck, medyo nakakahataw kami kasi style load sa US, pagdating ng Canada unload, reload na naman pabalik ng US, pagdating ng US reload na naman pabalik ng Canada. So mas mabilis yung pace niya, no? Hindi ko lang alam dito sa mga oversize kung ganun din yung depende siguro kung sa mga project nila, yung mga project nila na like kagaya ito may mga windmill na project siguro mabilis, but kung walang mga project paano kaya yung load nila? So marami mga Pilipino, may kasamahan kami Pilipino dito na oversize lagi yung load niya, pero hindi ko pa na-meet yun. Then meron ding nakita ko sa Pinoytruckers na meron ding Pilipino na kulay orange yung truck niya na oversize din yung load niya. So wala akong idea kung paano ang takbuhan nila, kung talagang nakakahataw sila or what, or minimum lang yung speed, or after ng project anong next na mga project nila. Kasi sa step deck tsaka sa flat deck maraming load, hindi nawawala ng load, talagang paspasan ng biyahe and mabilis ka rin makakuha ng miles. I don't know ito yung mga
nag-oversize dito sa Canada or America, comment nga kayo kung ano yung paano yung procedure, paano yung load pagkatapos ng project, tuloy-tuloy ba yung biyahe nyo sa speed sa highway. At isa din ang problema din dito, ay, hindi ko problema yung bang pag overheight ka, kasi mga oversize lang, no? Overheight ka, pag overheight ka ng mga load, meron kasi silang mga specific na dinadaanan na route. Hindi sila basta-basta sumusuot, lalo pag wide load sa highway. May mga construction, no? Mga siguro 12 foot lang yung allowed, tapos meron kang load na oversized like 14. So meron silang mga route na sinusundan, hindi yung talagang unlike doon sa legal load na talagang diretso ka lang talaga sa highway. Meron silang sinusundan na mga maraming pasikot-sikot sila, lalo sa mga overheight. Kagaya nun, medyo mataas yun, overheight yan. Overheight, overweight, baka overweight pa yan, mabigat din. Ito naman, sa legal size siya, yung height, but over siya sa width niya. But sa width niya, but sa weight niya, hindi ko lang alam kung over siya. Kaya meron sila mga sign na oversize na load. Palabas na yung mga Q-line. Ito yung mga heavy haulage na mga Q-line, no? Yan, no? Wow, ang ganda tingnan, no? Grabing haba. So meron pang isang truck doon natira. Trucks daw nandoon. So sinisit up ulit nila yung crane dahil yung aking load ay doon sa kabila ilalagay. Pala yung purpose ng tali na yan.
could get me a copy of that one. Sure. You need a second copy, right? Second copy generally. This is all mine? That's all yours. All right, thank you, sir. Thank you. Have a good day. All right, I'm done. Thank you so much sa panunood. Keep safe and keep on trucking. Pinoytrucker. Slow me down, but they can't make me stop. I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking.